Nag-order ako ng 6 pieces na shoebox organizer. And i-assemble natin siya today. Kakarating na lang kanina lang. Tapos, subukan natin siyang i-assemble. Kailangan ko na siyang i-assemble kasi nagkalat na tong mga to at walang mapaglagyan. So, ito siya. Shoe organizer. Ngayon ko pa lang siya asikaso kasi maraming ginagawa nitong mga nakaraang araw. Nabuksan ko na siya, pero hindi ko siya naaasikaso. So, ngayon, i-assemble natin siya. Hindi ko alam paano i-assemble ito. Nanood lang kasi ako sa YouTube ng mga kung paano ito i-assemble. Oh my gosh. Nakuha ko na ito. Ayan ako na. 6 pieces yung in-order kong shoe organizer. Tapos, ito naman yung magiging packet niya. Yung packet niya. Ganyan na yung itsura niya pag naayos na yung sa ilalim. Ang hirap ng ayusan, pero ngayon okay na siya. Kailangan palang ipailalim yung nakaharang na nandito. Pag bubuksan mo siya, ganito. Ito-close mo, ganito na yun. Kailangan mong itaas ito. Tapos, saka mo siya lalagay dito.
Tapos, ipo-fold mo to. Tapos, ito, dapat dito siya tatapat. Ano yung pangalawa? Last one. Finish product. So, ayun. Ayun, kasya naman siya. So, yun, kasya naman siya. Kala ko hindi siya magkakasya.